guys! It's me again, ang inyong nurse na mahilig sa kusina. For today's video, gagawa tayo ng granola bars. Ito ay maganda sa mga nagki-keto diet or sa mga vegan. At sa ating lahat na mahilig sa mga healthy food, healthy snacks. So ngayon, without further ado, let's get started. So, ito na yung ating ingredients na ating gagamitin. And as you can see, there's no sugar. So, ang gagamitin natin na sweetener ay ang dates. Kasi 'di ba, yung dates ay super duper tamis na niya. So, ito na yung ating pang tamis niya sa ating granola bars. So, ilagay lang natin sa food processor. And just give it a good pulse until makuha mo yung desired consistency. From time to time, i-check nyo kung ano na yung itsura ng yung dates sa ilalim kasi may mga dates pa rin na hindi siya nagagrind. So, i-check nyo ng mabuti. Super sticky niya. So, kagaya nito, meron pa ring hindi na grind. So, ngayon, i-remove na natin at atin ang ita-transfer sa ating mixing bowl. As you can see, super dikit yung dates natin. So, yung iba, gumamit sila ng peanut butter or marshmallow, honey, para lang magdikit-dikit lahat ng ingredients. Ground almond goes in, walnuts, chia seeds, 2 cups of granola cereals, and sunflower seeds. So, paghaluin lang natin lahat sila para mag-infuse yung lahat ng ating ingredients. Actually, you could use any kind of nuts and any kinds of dried fruits. It's up to you naman kasi kung ano yung preferred na nuts mo or yung dried fruits. It's really your choice. Just mix this up to get everything spread around and that's it. Diba may kanta na gikumot-kumot? Oh no! Oh, ayan. Ganito lang. Diba? Nadurog din ba yung puso nyo dati? Kagaya ng puso ko. The next thing we're gonna do now is to take our mixture into this pan. Then pushing this mixture down nicely and firmly just to get everything, just to give a good press. Make sure that it's evenly pressed down. Press firmly as you can para mag-stick together sila to prevent from breakage. So, konti na lang, parang okay na. Ayan.
Medyo may hindi pa na level. So, konting press pa. At kapag hindi ka pa talaga kontento sa pagpe-press mo, edi sabayan mo ng suntok-suntok na lang. So, ito pwede na. So, we're gonna put them into the preheated oven at 150 degrees Celsius for about 10 to 15 minutes. Ayan na siya! Maliit pala yung ano ko. I forgot to mention earlier that I already cool it down for at least an hour, so hindi na siya mainit na i-cut. We're gonna start to cut them up and give them a taste. This looks so good, diba? It looks so glorious. I'm trying to get the right angle. Parang kailangan ko ata ng tape measure ng papa ko. Yung tape measure niya sa kahoy. Voila! Ang ganda! Ang sarap, diba? And the most awaited part ay dumating na. Ngayon, atin ang titikman ang ating ginawa. Ayan siya. So, ito ay napaka-healthy para sa bawat isa. So, huwag nyo nang bilhan yung mga kids nyo ng mga snacks. Kaya gumawa na lang kayo sa bahay nyo. Napaka-healthy pa para sa kanila. No sugar, no oil. Kaya, gawin nyo ito. Ang sarap. Ang sarap niya. Matamis siya kahit wala tayong hinalong sugar. Super healthy. Sa mga gustong yung mga nagpapaslim, nagpapasexy. So ito ay maganda para sa inyo. Mabubusog ka pala kahit isang bars lang yung kakainin mo. Nakakabusog siya. Ang sarap niya. Nagustuhan nyo ang ating recipe sa araw na ito, don't forget to comment down below na inyong nasubukan ang
ating recipe. And don't forget to subscribe kung kayo po ay bago lang sa aking YouTube channel. And don't forget to click the notification bell para palagi po kayong updated sa ating upcoming video. Sana po kayo ay nag-enjoy sa inyong panonood. Thank you for watching. Hanggang sa muli. Bye-bye!